Oh, ayan o. Pakita ka sa camera tayo. Pakita ka sa camera tayo. Oh, followers ko pa naman yan si tatay. Oh. Tatay Ernesto in the house. Wow! Dito na sila oh. Hih! Grabe. Yo mga katulits, ando na sila oh. Dito lang tayo, medyo malayo-layo yung kanilang lalakarin mga tulits. At mamaya ayan oh, yung paligid. Napaka-init. Wala tayong cup mga tulits dahil yung cup ng isang sakay natin nakalimutan. Kaya tayo'y walang no? Sinaw na sinaw yung ulo. Hay! Sinaw na sinaw ang ulo mga tulits. Okay right. Hanap na tayo ng masilungan mga tulits ah. Are you ready? Yo, what's up mga katulits? Magandang araw at magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kayo ng mundo at sa ibayong dagat. Yan po no mga katulits, welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Do Palco. Ayan po, panibagong araw, panibagong vlog po tayo. At andito tayo ngayon sa Barangay Uyong. At nandito po tayo sa Gubat. At nag-iisa lang po tayo. Andun na po sila sa site, naglalakad na po sila doon at ngayon lang po tayo nag-intro papunta rito at medyo tinanghali kami ng dating dahil sobrang traffic sa galing sa may munisipyo ng Suwal papunta rito sa may highway. Sobrang traffic po mga tolits kaya medyo tinanghali po kami at ngayon ay dito po tayo nag-isa at tayo po ay maghintay sa kanila dito matulits. At nung mga nakaraang buwan, nakaraang araw, nakaraang linggo, andito rin po tayo. At ngayon ay andito naman po tayo uli. Ganun pa rin po ang kanilang ginagawa doon. Tawag nito, yung fresh water pa rin po mga tulits no. Kaya tayo'y andi dito at maghintay lang po tayo sa kanila dito mga tulits. Alright, at yun na nga, tayo'y nag-isa lang at medyo tahimik yung paligid. Iro-rolling ko lang kayo mga tulits no, saglit. Tayo. At sobrang init na ba? Ang oras natin ngayon ay anong oras na ba mga tulits? Anong oras na ba? Tingnan natin yung ating phone kung anong oras na. Hindi na po matulits ha. Uy, mag alas 9 na pala matulits. 10:52 na. Ay, 10:52. 8:52 na. Ayan. Ito tayo, tingnan nyo po matulits yung ilog dito. Malaking ilog po ito. Pero sa sobrang init, ilako na natin yung sasakyan natin matulis ha. Sa sobrang init, ganito na po siya. Kunti na lang ang tubig. Ayan oh. O diba matulits? Sobrang init. O tingnan yung malawak yan. Pero pag tag-ulan, yung ano na ito, itong ilog na ito, ay malaki ito. Pag tag-ulan. Pero sa sobrang init ng panahon, ganito na po ang ilog dito. Yan oh. Nakita nyo naman to mga tulits yung area na to sa mga previous vlog natin ng mga nakaraang buwan. Dito po kami noong nag flora fauna. Dito po kami sa area na ito. Medyo nung nag flora fauna kami dito, medyo marami-rami pa ang tubig. Maabot pa siya dito sa may bato. Yung tubig umaabot pa dito sa bato na ito. Umaabot pa siya dito. Ngayon, tingnan nyo naman po mga tulits. Kunti lang. Kaya ito
medyo malayo-layo yung kanilang lalakarin mga tolits, at sana po ay kakayanin nila yung sobrang init. Ayun si Gracie pa naman po mga tolits ay medyo masama ang pakiramdam dahil sa sobrang init kahapon. Grabe talaga mga tolits. Ngayon di pa ramdam yung init dahil maaga pa, alas 8, alas 9 pa lang. Pero mamaya po yan, pag tumirik na po ang haring araw natin, pag umabot na ng mga 10 hanggang 12, alauna hanggang alas 2, sobrang init pa rin. Kaya mag-ingat lang sila doon sa mga tolits. Kaya ganito tayo, may anong tawag nito, talokbong o anong tawag nito, pandong, purong man tawag to sa amin mga tolits. Purong ang tawag to sa amin. Kaya nagganito tayo kasi yung si Christine nakalimutan yung kanyang sombrero doon sa isang sasakyan. Yung gamit natin kahapon green, ang gamit natin ngayon pick up dahil yung sasakyan ni engineer hindi po yun hindi kaya po dito pumunta dahil mga ano nga to, tatawid sa ilog na konti lang tubig, at pangalawa mabato yung area. Kaya pick up ang dala natin, 3 kami, 2 sila engineer, tapos 3 po yung guide namin. Kaya kailangan ang pick up pwede sa likod, kakarga sila. Kaya yun naman po ang ating ginawa, kaya pick up po yung ating dala papunta rito mga tolits. Alright, kaya dito muna tayo ngayon at maghintay lang talaga tayo sa kanila dito. Wala po tayo magagawa dito, kaya doon na lang po. Ayaw ko na pong lumakad doon mga tolits. Doon gusto ko sana lumakad pero yung init sobra. Kasi medyo masakit ding ulo ko kahapon. Sumakit yung ulo ko kahapon sa sobrang init, at medyo sinipon din tayo. Siguro sa sobrang ang init mga tolits. Hindi naman tayo pwedeng sumilong. Pabayaan natin sila. Bit-bit nila yung mga water sample. Pagdating siyempre ako ang mga asikaso paglagay doon sa styro at lagyan ng yelo. Ayun po ang ating ambag sa kanilang trabaho. Hindi naman po tayo pwede magpabaya na lang. Hindi tayo pwede nakatunganga lang. Kailangan din po nating tumulong sa kanila. Hindi po natin sila pwedeng pabayaan dahil tayo lang nag-isang driver at dalawa silang babae. Biruin mo sila yung nakikipag dyan sa sobrang init, tapos tayo ay magpabaya lang. Hindi pwede yun mga tolits. Yan ang hindi pwedeng mangyayari, na magpabaya po tayo sa ating mga nagiging kasama. Lahat naman po kami mga driver mga tolits, pag may mga ganyan mga field, hindi pwede pabayaan, lalong lalo na pag puro babae ang kasama mo. Alright, dinabali kong 3 kaming driver, nagtulong-tulong kami. Pero pag ganyang nag-isa ka lang driver at puro babae ang kasama, yun po ang hindi pwede, na nakatunganga lang ang driver. Alright mga tolits, at balik na tayo doon. Gusto ko lumakad sana doon, kaso wala nang lilim doon mga tolits. May lilim doon, gigilid ka sa side na yon. At pag dito ka magdaan sa diretso na yan, sobrang init yan, wala na masilungan dito. Kahit pa paano may masisilungan pa tayo. Yung sasakyan mga tolits, kayang-kaya naman siya ipasok doon yung sasakyan, kaso lang hindi ko panarating yung unahan dyan kung hanggang saan lang yung ng sasakyan. Mabato to mga tolits, mabato. Pero tingnan natin mamaya, o baka wala tayo talaga masisilungan doon mga tolits kung doon tayo. Dito na lang tayo maghintay sa kanila. Sabi naman ni tatay, yung team leader ng guide, wag nang ipilit yung sasakyan doon, baka magka-problema pa. Kaya dito lang tayo maghintay. At yun, alright. At yun yung paligid. At pupunta tayo doon banda. Yung tubig nga, maliit lang, kunti lang ang tubig. May mga dito matulits, yung area na yun diyan,
may bahay dyan, area na yan. Dyan may bahay dyan. Tapos meron din dito bahay. Dyan may bahay dyan mga tolits. Kaya parang dalawang bahay lang yung nandito. Oh, may elf nga doon mga tolits. Oh. May elf na parating. Yung naghahakot siguro ng ano yan. Naghahakot ng buhangin. At dito lang tayo. Tanungin natin sila doon mga tolits kung kakayanin ba yung hanggang saan yung kaya ng sasakyan. Ayan, oh, dinig na dinig nyo yun. Andar, may bahay dyan mga tolits. Oh. Ayan. Dito lang tayo. Yo. Okay po, no? Abang na lang tayo mamaya mga tolits. Yun mga katolits, no? Subukan nating lumapit-lapit ng konti doon sa kanila dahil kawawa naman po sila mga tolits dahil sobrang layo at sobrang init. Layo po kanila lalakaran, saka mainit pa po masyado. At kawawa si Gracie kasi medyo masama pa naman yung pakiramdam ni Gracie mga tolits. Try lang natin, kung hindi natin kaya balik tayo dito. Kasi ano na, alas 10 na po mga tolits, no? At siguro maya maya ano na yun sila, malapit na yun sila matapos or nakarating na ba sila doon sa kanilang pupuntahan. Try lang natin to mga tolits, na hindi pa tayo nakakarating dito sa area na ito, pero i-try lang natin. At nano po ako mga tolits, na bagabag po ako sa layo ng kanilang lalakarin. I-try lang natin talaga ito para masubukan natin kung kakayanin ba talaga ng ating sasakyan. Kung hindi, di balik tayo. O di ba mga tolits? Ito lang naman po yun siguro ang medyo mahirap-hirap dito. Tingnan lang natin. At yan o mga tolits, tingnan nyo po ang daan dito mga tolits. Oh, grabe to mga tolits. At isusubok ko lang talaga ito dahil talaga na bagabag po ako sa sobra ng layo ng kanilang lalakaran. At mainit po ang panahon, kaya itatry lang talaga natin to hanggang saan yung ating sasakyan makakarating, kung makakarating doon. Titingnan na lang natin kung saan talaga ang daan dito. Opya, saan kaya ang daan? Dito ba? Or doon? Mukhang hindi dito. Opya, silip tayo, silipin natin kung saan ang daan. Dali lang po mga tolits, ha. Sisilipin ko lang po ang area mga tolits kung saan tayo pwedeng dumaan, no. Hayaan lang natin itong i-on ng ating camera dyan mga tolits.
Matulits, medyo di ko kabisado yung daan. Subukan natin, subok ulit. Dito tayo dadaan mga tolits. Subukan natin dito. Subok lang. Dito, susubukan natin dito. Alright. Binaw. Oh, ito yung totoong trail mga katolit sa daan. Trail to ito, trail na daan. Oh, di ba? Alright, op. Alright. Ito yung totoong trail. Op, bato. Yun lang mga tulis, may mga bato. Ayan. Ayan. Kayang-kaya yan ang ating sasakyan. Subukan natin kung kakayanin talaga ng ating sasakyan. Yo. Hop. Saan din eh? Dito sa kabila. Dito sa kabila. Dito. Oh. Shoo. Ginaw. Tingnan natin kung kakayanin. Opya. Aha. Aha. Hehehe. Hehehehe. Hehehehe. Yo. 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 Opya. Hey. Saan dito? Ay siya. Pala. Kayang-kaya. Oh. Nila matulit sa. Op. Opya. Ito pala. Kayang-kaya mga tulits. Alright. Di ba? Tama na napakalayo ang kanilang lalakarin at tayo'y nabagabag. Saan ang daan? Ito. Atras tayo kung dito pwede. Andito mga tulits. Alright. Di doon kasi maano yun, mabato. Dito daw. Try natin dito. Opya. Yo. Aha. Saan pa pwede? Oh. Mabato nga mga tulits. Opya. Uy. Daw. Sige daw. Sus Maria. Ito na. Opya. Ayun. Hindi lang matulit. Sisilipin natin uli. Sisilipin natin uli matulit.
Init mga tolits, sobrang init. Saan kaya tayo pwedeng dumaan dito? Try natin uli. Ayan o. Yuhu. Ayan o. Yun lang. Yun lang. Hanggang saan dito? Yun lang. Wala na tayong madaanan. Hahahay. Hahahay. Oh, doon yata. Sa kabila. Ano ba? Dito yata. Tingnan lang natin kung dito ba talaga ang daan. Yo. Pwede doon. Sige daw. Sige daw, sige daw. Gas ang putang ina. Mga katolits, andito tayo ngayon sa gitna na talaga siya. At umabante tayo mga tol sa pinagtambayan natin kanina dahil ang oras po natin ay mag-11 na. At kawawa naman po sila mga tolits kung di natin sila lapit ng konti ang ating sasakyan dahil unang-una po ay mainit.
at malayo yung malayo yung lalakaran nila. Sigurado yon pagod na pagod yun sila kung hanggang saan sila ngayon at papunta doon kung saan tayo tumambay. Malayo po at mainit. Si Christine, si Gracie o si Alin na mga babae, baka mano sila sa sobrang init, lalo na si Gracie dahil medyo masama pakiramdam nun dahil sa sobrang init kahapon. Ito mainit pa rin. Yan matulits, tingnan nyo yung paligid matulits. At nandito tayo sa gitna ng gubat at ilog na konti lang ang tubig. Yan kitang kita nyo naman siguro matulits yung tubig at konti lang. Tayo'y nagbibilad-bilad sa init. Di na bali mga tulits magbilad tayo sa init dahil kasama to sa ating extra income sa init. Kung hindi tayo magbilad sa init mga tulits, wala tayong mararating. Kailangan natin samahan ng kunting tiyaga, kunting sipag kahit masyadong mainit. Ayan dito may daan naman siya dito matulits. Baka wala tayong maatrasan kung mag-alangan tayo. Ito mayroon naman ditong daan dito sa area. May daan naman siya dito, kaso nga lang baka mag-alangan tayo sa ating, pero pwede ko dito iparada yung sasakyan matulits. Dito pwede ko siya iparada dito, medyo malilim at malapit man tayo dito sa kawayanan matulits. Baka may biglang lumabas na sawa, kobra o kung anong klaseng ahas nandito. Mano tayo sa kawayanan. Dito lang tayo. Doon lang natin ating sasakyan matulits. Tingnan nyo yung paligid grabe ito matulits. Ito yung totoong adventure. Dito po tayo dumaan sa gitna ng ilog na halos na siya matutuyo dahil sa sobrang init. Ayan po matulits, at muli maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay andyan lang po kayo at lagi po nakasubaybay sa mga vlogs ko. Kahit saan man ako magpunta, andyan lang po kayo palagi. At muli, ako'y magpasalamat at walang sawang magpapasalamat sa inyong lahat dahil po kung wala kayo, wala din po ako dito. Alright, yan lang po yan diba matulits yung paligid. Iro-rolling ko lang kayo sa paligid mga tulits. Ayan diba medyo sumilong din tayo ng bahagya dahil ang init talaga mga tulits, ang init ng panahon. Alright, dito tayo sa kawayanan. Ayan alright, ayan Iyoy. Okay po. Yun mga katulits, magandang tanghali po sa inyong lahat. Tayo ay dito pa rin ngayon sa ilog, gitna ng gubat. Ayan po. At ang oras po natin ngayon ay 12:07 na. Wala pa po sila matulits. At oras kaya sila matatapos. Ito po yung ilog matulits ilog na kunti na lang po ang laman. Alright, andyan po yung ating sasakyan. Dito lang po muna tayo maghintay sa kanila dito sa gilid ng ilog. Sobrang init, grabe mga tulits. Dito lang tayo nakatungtong tayo dito sa batuhan. Yan andyan sila manggagaling sa area na yan at tayo'y dito lang muna maghintay sa kanila. Ayan grabing init mga tulits. Diyos ko mio. Alright, ganun talaga ang buhay mga tulits, rain or shine, init at ulan. Pag
ganito po ang ating trabaho. Alright, hintay na lang po tayo. Dito na sila oh. Hih! Grabe. Sana si Ten, sana si Kristen. Ah, si Kristen. Wala na, naiwan na. Hayaan na natin yun. Ayan po. Alright. Let's go. Alis na kami matulits kay grabing init. Yun mga katulits. Tapos na kami na ng halian. Ang oras natin ngayon ay, ang oras na po ba? 2:24 ang oras natin ngayon. At ngayon ay andito naman po tayo sa ibang area. Sa barangay Tubuan naman po tayo matulits. Kung saan po kami nagpunta noong mga nakarang araw, dito pa rin. Sim area, sim barangay pa rin yung aming pinupuntahan. At katulad ng gawi ay tayo'y maiiwan dito sa sasakyan dahil di natin pwede ipasok ang ating sasakyan dito dahil baka sumabit-sabit, magkagas-gas-gas-gas. Ayan oh matulits. Dito sila dumaan matulits. Dito sila dumaan at excuse me po, dito po sila dumaan dito. Dito nga, pumasok nga ako dito. Dito nga po kami nung nakaraan. Yan o, yung mga ano na yan. At doon na lang tayo, lilim. Wala po tayong masilungan dito matulitsay. Yan o, wala tayong masilungan doon. Yeah, dito lang tayo sisilong, at least dito may nasisilungan. O diba matulits, alas 2 na pero sobrang tirik pa rin ang araw mga tolits, kaya dito lang tayo maghintay sa kanila. Ano naman po yon, yung kanilang kukuning tubig ay sa ano pa rin yun, kung anong merong ilog doon na kanilang kuan. Kailangan kasi matulits malapit sa project yung pagkukunan ng tubig. Okay po. Init. Ayan po mga tulits, ganun talaga. Ganun po talaga ang buhay. Okay po no. Ganun lang po, update lang po tayo. Oh, ayan o. Pakita ka sa camera tayo. Pakita ka sa camera tayo. Oh, followers ko pa naman yan si tatay. Oh. Tatay Ernesto in the house. Wow! Kuya talaga nakaharap sa akin. Hindi, pwede naman. Ay, ayan. Ang ganda ng tuwa ko. Makita yung mga nakaupo dyan. Sabi na dahil mo si Tolits. Si Miss A pa ata nasa. Si? Ay, si Miss A. Sana sa tabi ng dulo. Ano yan? Samsung 56. Palit na. Wala po pambili. Ikaw Tin, mag-dance move ka Tin. Dancer ka eh. DI kaya yan si Tin, Len? DI yan sa Iligan. DI. Dance instructor. DI. DI ba? Oo, dancer yan doon sa Iligan. Hindi. Mutya ng iligan yan. Di, oo nga, mutya lang yung sinabi niya, pero ano yan siya? Hindi naman mutya yan, yung ate, yung kapatid niya ang mutya, hindi siya. Kapatid ko. Ha? Kapatid.
Ayun ko, basta kapatid mo. Ayan. Yan yung sasakyan ni engineer. Sabi nila, hindi na ako maaarawan. Oh, ano ba yung engineer? Pagod na. May sila ko, lilipat pa ba doon? Oo. Hindi na siguro. Dito na. Lilipat na kayo doon? Hindi na. Hindi Dito na. Hindi ba silang init? Dito na sila para minsan na sa kanya. Hindi na raw. Okay po. Ito yung ano namin tuloy, so, yung daan namin, no. Yung aming Miyos na sa likod. Si Christina Aguilera. Panir. Saan ba yung dadaanan natin dito, Tay? Yung pinsan mo? Ay, may kukunin pa tayo, tanungin. Yung groundwater ba? Dito, dito. I-shoot mo Gripo ba? Yung kunti gripo. dyan. Para hindi I-shoot tayo- natin dyan? I-shoot mo dyan, tatras ka na lang mamaya. Ah, sige, Para sige, tanungin sige. natin. Sige, Para hindi sige. lang tayo sa gabal sa dito sa kalsada. Okay. Tama na dito. Hindi, si para si engineer makabuntot. Dito na. Ayan. Oo na. Para matanong natin kung may dito sila. Gripo o bomba? Bomba po. Oh, bumbo. Dito lang ang tanong dito. Ay, kuya yung pin... Ayan. Dito sa amin, ano, Wait lang. Ayan po, ano, matulis. Dito muna kami dahil ano muna ng puso or bomba para sa groundwater. Yun mga tolits, andito naman po tayo sa ibang area, ibang site. At dito na po tayo at kukuha po sila ng groundwater. Puso ba mga tolits o bomba? Ayun o, nandun sila, nagbumba-bumba sila doon. Ayun o, ayun, nandun sila mga katolits. At ayan, andyan sila. Ayan o mga tolits, andyan sila. Andyan sila mga tolits. Ayan o. Ayan o, nandyan sila lahat. Pati guide, pati client. Nako, mayroong drinking master dito mga tolits. Ayan. Andyan po sila oh. Alright, dito lang po tayo. Yo, may buhay. Ayan, dito tayo mga tolits. Dito natin sila hintayin. Okay. Okay pa sa alright mga katolits. Oh. Ayan po no, at mamaya baka hindi na po tayo makapag video kasi lalabas ko ulit kami ng highway. Tingnan natin kung saan yung kasunod mga tolits no. Kita-kits lang tayo mamaya. Alright, magandang hapon. Ayan, let's go. Let's go. ito, diretso na to. Oo. Tawag ito. Medyo ipakilo mo lang, mabangga yung kahoy. Tulog ba yung mahangin po? Lasing? Kung wala lang ako siguro, kumukuro yun. Tulog-tulog. Malamig ka ta. Pagka malilit yung mga kasama ko ay Nagmamahal siya. lasing.
Kasi ba tayo? Subukan mong ikaw ang tumagilid at siya ang mauna Oo. para makita niya. Bakit kasi nandun ang pandoon? Hindi man lang. Oh, sige. Malakad mo ulit ka. May pandoon na. Malawang lang diba? Dito mo. Ito. Pag nakatricycle ako, pag nakita ko mga pandoon, yan ako huminto sa mga. Yun oh. So, mga katolits, magandang hapon at tapos na po kami sa aming ginawa at ngayon ay andito kami sa ano for request. Ayaw ko kung anong papers yung nire-request nila dito mga tolits. Ito MDRRMO Abantiswal. Ayan po matulis. Dito tayo ngayon sa MDRRMO. Oh, di ba? Ayan po, ang ganda ng mga building nila dito mga tulits, oh. Oh, di ba? All right. Yo, what's up mga katulits? Magandang gabi po sa inyong lahat. Andito na po tayo sa Alaminos Accommodation. At yun na nga no, matulits na at maraming salamat po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo na medyo nakahubad tayo dahil galing po tayo sa init. At kailangan lang natin pasingawin muna yung init ng ating katawan bago tayo magdamit. Alright. Yan po. Siguro mga tolits na hanggang dito na lang tong ating vlog. At sa ating mga subscribers, viewers, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi po. Hanggang dito na lang at paalam na tayo sa ating vlog at huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe and no skip ads po mga tolits no at paki-share na lang po ang ating vlog ngayon. Last night na namin ngayon mga tolits no at kami uuwi na po ng Manila at ako na lang mag-isa dito sa aming kwarto. Si Bong nauna na dahil po ay ang aming mga kinuha kanina mga samples ay kanyang ihati doon sa Clark
doon sa Clark Laboratory. Doon po niya ihahatid, kaya tayo na lang mag-isa ngayon at sa kwarto. Okay po nung Matolits, magandang gabi po, hanggang dito na lang. Bye bye po Matolits, bye bye, I love you all po, thank you for watching, bye bye.